Hello guys! Welcome back again sa aking channel. This is ShaneRock. Today guys, i-share ko sa inyo ang aking recipe for today. Chicken recipe guys. Samahan niyo ako guys. Tara! Okay guys, ito ang aking mga ingredients sa aking chicken recipe. Unahin na natin ito. Ito ang aking chicken breast. I slice it in small pieces. And then, meron akong dalawang bell pepper. Then, ito ang aking sweet yellow bean. Ayan guys. Then, meron tayong peanut. Then, 3 pieces ng dried tofu. And then, ginger and garlic. Ayan guys. Samahan niyo ko guys. Tara, umpisahan na natin. Okay guys, first is i-marinate natin ang ating chicken. Okay. First is sugar. ½ teaspoon lang ng sugar guys. Okay na yun. And then 1 teaspoon ng light soy sauce. 1 teaspoon ng cornstarch. Sa tingin nyo guys, not enough pa yung kanyang mga ingredients. Pwede nyo pong dagdagan. Okay? Sa tingin ko hindi pa enough yung light soy sauce. So, dagdagan ko another 1 teaspoon. Ayan. Para malasang-malasa siya. Tapos, lagyan natin siya ng kaunting pepper. White pepper guys, or black pepper. Then, i-mix natin. Lagyan natin ng oil. Okay, takpan natin and then set aside. Yung peanut guys, okay, piprituhin natin yung piprituhin muna natin yung peanut. Para ma-cool down natin siya. Okay guys, mainit na yung ating oil. Ilagay na natin ang ating peanut. Okay guys, medyo golden brown na siya. Ayan. Okay guys, tingnan nyo. Kapag medyo golden brown na siya, pwede na natin siyang kunin. Kasi maluluto lang din ito siya sa mantika guys. Maluluto lang ito sa mantika niya dito. Kasi mainit na mainit. Ayan. Okay guys, i-cool down natin yung ating peanut. And then, isa-slice natin ang ating tofu. Okay? Ang pagkat ng tofu natin is cube siya guys. Ayan, ganito ni. Okay, ganitohin natin para mas mabilis. Ayan.
Iba-ibang style lang ng pagluto nito. Ang iba, ibang vegetable lang. Ibang klaseng vegetable ang hinahalo nila. So, sa akin is bell pepper. Pwede rin celery. Yan, depende sa inyo guys. Ayan na. Okay. And then next is yung ating bell pepper. So, dahil malaki ito guys at 2 piraso, ikakat ko lang siya ng half. Okay. Half din yung green. Kasi hindi naman sila kumakain masyado ng bell pepper. Tingnan nyo yung bell pepper guys. May buto. Meron siyang anak. Ayan. Okay. So, wala. Cube din ang pag-cut natin ng ano guys, ng bell pepper. Lagay natin siya dito. Yung ating ginger, ayan, na-slice ko na yung ginger natin guys. Bali, ipipress na lang natin yung ating garlic. Ayan. Okay. Okay guys, let's start to cook. Okay, unahin natin ang ating ginger. Right, okay guys, soak the ginger until it's looks golden brown. Lalabas yung aroma ng ginger. Okay, medyo brown na siya guys. Ayan. Lagay natin ang ating garlic. Gigisahin natin ang ating chicken. Okay, medyo golden brown na. So, ilalagay na natin ang ating chicken. Lulutuin natin yung chicken hanggang sa maging well-done talaga siya. Shaoxing wine. Okay, ang patanggal ng wangsan ng manok. Aray, napitikan ito. Konti lang guys. Ayan. Sarap ka naman pagka mayroong shaoxing wine. Kapag alam niyo yung luto na siya guys, pwede niya siyang tikman. Para kung hindi pa okay yung kanyang lasa, ay pwede niyong dagdagan ng light soy sauce. Okay, pwede natin tikman guys. Yung maliit lang. Okay, not enough pa talaga yung lasa niya. So, dagdagan ko pa ng light soy sauce. Okay, isusunod ko na yung aking dried tofu.
ating sweet yellow beans. Okay, dagdagan natin ang water. Okay, add a little bit of water. Add more water. And guys, maglalagay ko ng cornstarch para medyo malapot yung ating chicken recipe. Ilalagay ko na yung ating bell pepper. Mabango siya, guys. Tikman natin yung chicken. Masarap. Masarap, guys. Actually, yung bell pepper hindi kailangan well cook. Half-cook lang para medyo crispy. Okay. It's done! So, ito-toppings na lang natin ngayon yung ating peanut. Okay. Ilalagay na natin. Okay guys, so ita-toppings na natin ngayon ang ating peanut. Okay guys, the last is yung ating peanut. So ita-toppings natin siya. Ayan. Yung peanut guys is babalatan natin na hindi magkalat yung kanyang skin. So, sa ating dish. Okay. Ano na ang ating recipe today? May ating chicken recipe for the day, guys. Okay guys, finally, our chicken recipe is done. Very yummy. Ayun guys. Ayan. Super yummy. Thank you for watching guys. Don't forget to subscribe my channel.